Ayan guys, yun po yung ating uulamin ngayon. Magluluto po tayo ng ating sisig na may repolyo. Ganap dito yan sa Saudi. Pakita ko lang po sa inyo mga ingredients guys. Ayan, meron tayong sili na fried chili. Tuyot na sili. Tapos meron tayo bawang, tapos may mayonnaise tayo, tsaka yung orange natin kaunti, at ito po yung ating chicken. Giniling na chicken yan. Yan guys, ang presyo nito chicken ito guys, ano lang to, 150 real lang yan, 150 real. Mura lang, 150. Sa dami niyan guys, so 150 real lang. At ito yung gulay natin, 175 real. Sa guys ha. Mantika.
makikita yung ating chicken sisig with repolyo. Yan po yung aming ulam ngayon for today. Hapon na dito guys, so hapunan namin ito, hapunan. Sarap na ulam. Higaanan natin ang ating oy. Malupot lang siya. Sa ibalit kanina kasi pag sarap. Lasang baka.